Hello there! Welcome back to my channel, and today magluluto tayo ng masarap na crispy pork Bicol Express. At ito ang ating mga kailangan. At ngayon, simulan na natin itong lutuin. Well, dahil fatty yung ating pork belly, hindi na tayo gagamit ng mantika. Yan, painitin ang kawali at lagyan ito ng isang tasang tubig. Kapag kumukulo na ito, ilagay na natin yung ating pork belly. Lagyan ng konting asin para magkaroon na rin ito ng lasa habang piniprito natin. Ayan, halu-haluin natin hanggang maging crispy at maging brown. Kung mapapansin nyo, habang niluluto natin ay nagre-release ito ng oil. At tatanggalin natin ito later. So kahit fatty yung ating pork belly, hindi ito oily. Ayan guys, di ba ang daming na-release na mantika mula sa ating pork belly? So ngayon, itatabi ko ito at gagamit ako ng isa pang saucepan. Kukuha ako ngayon ng at least 3 tablespoons ng oil mula sa pork belly. At ito ang gagamitin ko pang gisa sa sibuyas at luya. Halu-haluin lang ito at kapag malambot na yung sibuyas ay ilagay na natin yung ating fried pork belly. Gagamit ako dito ng colander upang masala at hindi maisama yung mantika ng ating karne. Kapag nailagay na lahat yung ating karne, ito ay ating hahaluin at ilagay na rin natin yung ating green beans. Isunod na rin natin yung ating hot pepper at lagyan natin ng asin. Pagkalagay ng asin, halu-haluin natin at isunod na natin yung ating gata. Huwag kalimutang iset sa mahinang apoy para hindi masunog yung ating gata. Ayan, at ngayon idadagdag ko na yung ating paminta at chili flakes. Well, kung hindi kayo mahilig sa maanghang or kung ayaw nyo ng maanghang, pwedeng hindi nyo nalagyan ng chili flakes kasi naglagay na tayo kanina ng hot pepper. Ayan, halu-haluin natin ito ngayon at tatakpan. Lulutuin natin ng at least 15 minutes or hanggang maluto yung ating green beans.
Eto na siya guys, ready na. Di ba napakadali lang lutuin ng crispy pork Bicol Express. Ayan, kung nagustuhan nyo ang videong ito at dati na sa aking channel ay huwag kalimutang i-like at i-share. At kung bago ka naman sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify ka kapag meron akong bagong videos. Thank you for watching and see you on my next vlog!